This one right here. Perfect. That's what I like. Yeah. Really, really good. There. Much better kahapon or yung mga past few days ko. Doc Kim, thank you po. Thank you so much. I am Sheila. Napunta ulit ako kay Doc. Kasi, di ba nag-lockdown tayo, we have lockdown. Sobrang, nung una okay lang, kaya ko pa yung nangyayari. And then, nagtagal, na-stress na ako, hindi ko na namamalayan. And then, may nararamdaman na ako sa katawan ko na parang natatakot na ako, hindi na ako mapakali, hindi na maganda yung nararamdaman ko. Tapos yung tulog ko, hindi na maayos. So, nagdasal ako, I pray a lot na ano yung nangyayari sa akin na naman. And then, yun nga, parang I observe myself. So, parang napansin ko na yun nga, dumadating na naman yung nadidepress na naman ako, na-stress na naman ako. So, yung ginawa ko, I message Doc Kim na ito yung ulit nararamdaman ko na hindi na maganda. So, sabi niya, I want to help you. That's why, kaya ako nandito. Sabi niya, you need adjustment. So, yun, ginawa niya nga ako. Yesterday, it's a Monday, pumunta ako dito mga 10 o'clock. Don't adjust me. So, yung in-adjust niya ako, parang nervous pa ako. I feel nervous. So, sabi ko, Doc, bakit ganun? Sabi niya, it's a natural. Okay. Let me get this one right here. Perfect. That's what I like. Okay, one more spot here. Good. Okay. Great. Good. Now I'm smiling now. Mm-hmm. Yesterday morning, I'm so sad. But now, I'm talkative. Talkative. Thank you, Doc. Oh, my And pleasure. thank God. Good. It's better. Wait, Doc. Really, really good. Thanks, Doc. Yeah. You know, my nervous is getting lessened. There. Better. So, nung pauwi na ako, kasama ko yung pinsan ko, nagagala kami. Kasi I have 2 session. So, pagbalik ko, ng about 3 o'clock, bumalik ako. So, parang ganun pa rin, na parang walang pagbabago. Tapos nung pauwi na kami, so parang nakaramdam ako ng good result. Sabi ko, oh, it's good. That's why, nagdasal ako, sabi ko, Lord, thank you. Parang nakakaramdam na naman ako ng happiness, nagiging madaldal na naman ako ulit. And parang a bit
enjoyment. Tapos, and then, pag uwi ko sa bahay, sabi ng nanay ko yung kinamusta ako, sabi nga ni Doc, parang yung dito sa left ko parang tight or stuck. Kaya ganito yung nararamdaman ko. So, nasa bahay ako, ginagamit yung, my sister's tablet. Then, I played some praise song to thank God. Kasi nakakaramdam talaga ako ng maganda sa katawan. Kaya nagpa-praise ako at nagpapasalamat ako kay God. And then, nag-try din akong makinig ng mga fast beat song. I enjoy the beat. So I saw Doc Kim online. Then, I tell that the result is fast. I enjoy what I'm doing. And then, I talk to my cousin, nagiging talkative na ako. Tapos, basta meron siyang changes na naging mabilis siya. Na parang first session, parang walang nangyari. Tapos second session, had big result. Parang, salamat ang bilis ng result. Kaya, sobrang bilis ng result. Pumunta ako sa pinsa ko, na sabi ko, how do I look? Sabi niya, mas okay ka ngayon kesa nung nagkita tayo. Sabi ko, bumalik ako kay Doc, nagbalik ako kay Doc dun sa chiropractic ko. Tapos in-adjust ako, twice lang yun. Morning and afternoon. Naging ganito na yung pakaramdam ko. Tapos sabi niya pa nga sa akin, di okay, sabi niya gano'n. Okay na yung nararamdaman mo ng ganyan, basta dire-diretso mo lang. Tapos yung nakipagkwentuhan na ako, may alive na yung pagsasalita ko, naging may sense na yung pinag-uusapan namin. Tapos nagbabalak na rin akong pumasok ulit sa work ko. And then, yun. Kaya sobrang nagpapasalamat ako kay Doc at kay God. Thank you, Doc. Thank you, Lord, na talagang when we pray na natulungan ako, tinutulungan mo lagi ako, especially dito sa nangyari ngayon na pandemic. Talagang sobrang hirap. Kasi yung daily routine na ginagawa mo na, gising ka sa umaga, kakain ka, mag-exercise, papasok. Wala na yun. Parang isipin mo na ano yung gagawin mo, parang hindi siya, naging abnormal yung daily routine ko. But ngayon, meron na siyang result. Nagkakaroon ako ng interest sa mga ginagawa ko, nakakatawa na rin ako. Yung tulog ko, much better kahapon or yung mga past few days ko. Doc Kim, thank you po. Thank you so much.